Stylish sandals are perfect. Ito pong pineapple rice. 1 pound chicken breast cubes, 1 cup pineapple cubes, 1 tablespoon olive, 1 table. 2 garlic cloves minced, 100 bell pepper. Jasmine. Basmati na lang. 2 cups chicken broth recipe. First comment, enjoy. Tapos nag-ipot.
phone.
Luto na ang palaya. Thank you. Cooking time. Thank you, my friend, the teacher. Salamat sa pagtanong. Luto ako ng ano, ang palaya. Ang palaya with egg. Ang palaya with egg. Kain tayong ang palaya. Kain tayong ang palaya para masaya. Ang palaya tayo. Pure gold. Guys, luto tayo ng ampalaya para masaya. Lagyan natin ito dito. May bawang, sibuyas at kamatis with oyster sauce. At saka may
curry powder. Ayan. Curry powder. O, diba? Masarap. Lagyan natin ng bakit konti lang ang ano. Ayan. Takpan muna natin. Kuluan muna natin ng ilang minuto. Tapos, lalagyan natin ng sardinas na malapad, kasing lapad ng ilong ko. At saka itlog. Masustansya tayo ngayon. Tayo ng masustansya. At saka, nagluto ako kahapon ng borgol. Hindi rice, borgol. Ayan. I-half cook lang natin. Kulog na siya. Lagay na natin ang sardinas. Sardinas na malapad. Kasing lapad ng aking ilong. Okay lang yan, masarap naman yun. Ang sardinas dito walang tomato. Pero nilagyan ko na siya ng tomato ang luto ko. Diba? Dailin, thank you for visiting my live. Diba? Kain tayo. Ay, wala pa pala. Di pa pala luto. Pero pwede na to. Tapos, ilagay ko na yun. Amoy sardinas. Ako ng ano. Ito ang aking pangontra sa apoy, sa amoy. O, diba? Nagsunog ako ng tinapay. Kasi amoy siya sardinas. Oh. Pangontra sa amoy. Ganito dito sa ibang bansa. Diba? Pangontra sa amoy. Uy, grabe ang ano. Lagyan na natin ng thank you, Indaylin. Lagyan na natin ng itlog. Drop. O, diba? Dati hindi ako kumakain ng itlog. Hindi ako kumakain dati ng tawag dito. Ampalaya kasi mapait. Pero kailangan ngayon healthy food. Thank you, Indaylin, sa pagdalaw. Diba? Luto na. Tikman nga natin. Pwede na. Nagugutom na ako. Hindi siya mapait, guys. Kasi nilamas ko sa asin. Sarap. Sarap ng aking ampalayang kulay. Pwede na. Initin ko na tong aking borgol. Less sugar. Ano siya? Yellow dahil may powder. Yung ano ba yun? Yung yellow na dilaw na turmeric. Dilaw na luya.
pwede na ito. So, magbabawon ako nito sa linggo. Thank you. O, diba? Ito na yan. Napait-pait siya, pero okay. Normal yan sa ano. Ay na, oh! Ito na. Dito ko na lang initin yung burger ko. Merit ang aking burger. Magpapakamay ako nito sa ilang buwan ako hindi na kumakain ng kanin. Ay, kumakain din ako pero konti. Nag-burger muna ako. Parang gusto ko ng kasunod ng may baboy ako. Konti. Buksan ko na itong burger ko. Bahala na. Nauubos ko yan. Konting baboy. Pinitin ko. Dami akong kaya ngayon. Kaya yung lalaki. Dahil ako lang mag-isa. Kaya kakain ako ng masustansya. Diba? Thank you sa nagbigay ng konting baboy. From Philippines, adobo.
Sa Bicol Humba. Takpan ko. Wait lang. Takpan ko kasi hindi naluto na. Thank you guys for visiting. Yes. Usok na yung sino. Thank you guys. Ang palaya. Tingnan natin yung ang palaya. Ay, nasunog na yung baboy ko. Yung isda kompleto nasunog din. Pwede na. So, isang babae. Konti. Enjoy ako kasi mag-isa lang. Kailangan ko ng
Guys, instead na rice ang kainin nyo, kain na lang kayo ng guro-guro. Healthy pa. Ayan o, yellow burger. Dami kong kain. Oh my God. Oh, bali Friday naman. Tapos bukas magluto ulit ako para may babaunan ako ng linggo. Ay, hindi pa ano. Hindi pa mainit ang loob. Payelo pa. Ay. Yung isda, pinurito ko. Nilagay ko sa freezer. Para konti-konti. Nagyalo pa. Ito palagyan ng ano. Mantika. Tubig lang, tubig. Takpan muna natin. Ay, mag-red na lang tayo. Healthy. Di pa ako nag-red. Mag-green tea tayo para healthy. Okay, solution. Ay, nakakaano siya. Dami kong kain. Oh my God. Yak, nakakatanan. Pagkatas lang ang aking hampunan. Kain tayo, guys. Ay! Bawal magkamay, pero magkakamay.
Kain tayo kung sardinas na may itlog na may ampalaya. Ampalaya na may itlog na may sardinas po. Tsaka prito. Tsaka baboy. Ayos. Mainit. Na migraine. Pag nagluluto ako guys, hindi ako naglalagay ng magic sarap. Cubes, wala. Chicken powder lang. Curry powder. Wala. Mainit. Saan ko kayo ko mainit? Anghang. Agoy. Ang tuhod ko. Ano lang maanghang? Ano pala? Yung ano. Sabi na. Ay. Sardines, taba Philippine food. Hanghang yung sardinas. Sabihin ko itong kakainin. Ang palaya.
Ang hanggang sa Pinas. Nalagay ko sa ampalaya. Ay, ito pala, oh. Sili. Hindi ko nakalimutan na kung alisin. والله الواحد متضايق من سعيد. يوم الجمعة ده الواحد عاوز يريح ينام فيه شوية وده جاي اللي يشتغل Ay, sabi. جاي يبص الشجرة اللي بره الشجرة المكسرة اللي بره ده قصقص اليوم؟ ها لا. جاب عمال 2 زلمة 2 وهو 3 ليش اليوم؟ مش عارف مو بكرة. المفروض الحد زي لما يجي الحد هو يوم أحد. الواحد عاوز يريح ينام شوية اليوم أجازة. في غدا ما في 2 تاني في أكل عن زيادة شوي. بقول لك في أكل زيادة في شوي هون بس. يعني واحد بس ولا ممكن 2. خلاص مش يعني يقدر 2 3 كده أنت ساوي فول يلا ماشي. بعدين خبز. خلاص مش في شوي هون. خلاص في في ايش هذا؟ تبع مجدرة برجل. انت لا جايبه كرتونه فرد واحد ما خفيفه لو كرتونه فرد انت كنت جبت مجوز ايش كرتون تبع كبير؟ اللي تحت ده أنا؟ كنت جبت 2 لا بس هذا سكير لارج. خفيف لا عشان تقيل. ممكن لما يجي يقع في الارض يلقحوه تقيل يتقطع بعرف بس تقيل. مستقل بس شوي عشان مصاري شوي. كبير كتير مصاري. عادي كنت دفعت لك الباقي عادي بس هاي تقيل. هي فرقها 3 دينار عادي كنت جبت واحد احسن دجاج. ده شغال ده مسمع اجنبي Dahil kain tayo. Kumusta sis? Kain tayo ang palaya. Tanghalian sis, tara kain. Nagluto akong ampalaya. Tapos may konting baboy galing sa aking friend. Galing Pilipinas. Hindi pa. Lunch pa lang. Dinner ako. Nag-dinner pa lang. Dinner na dyan. Dito lunch pa lang. Anong ulam mo sis? Joy dahil na. Ate Betcha. Musta po? Thank you, Ate Betcha. Live ako. Diyan maka-upload ng video. Kain po. Tanghalian. Manok pa. Okay lang, welcome. Manok. Ako may kunting baboy. Ilang perasong baboy. Galing Pilipinas. Binigay ng friend ko.
Nagluto ako ng ampalaya na may sardinas at itlog. Manghang. Thank you, Ate Betcha. Manok. Sarap ang manok dyan, sis. Sarap ang manok dyan, Day. Ang manok dito hindi masarap. I mean, pag nilagyan na ng mga ingredients, masarap na. Pero pag sa atin kasi, bawang at saka sibuyas, okay na, masarap na. Dito, iba yung manok niya. Iba ang lasa ng manok dito. Tapos ang sarap sa atin, parang native chicken sa atin. Oh, talaga? Sarap. Dito maraming ingredients na nilalagay, saka lang sumasarap. Sa atin, asin at saka paminta, okay na eh. Kaya ginagawa ko dito, inaadobo ko. Lagyan ko lang ng toyo. Yun na. Ayaw kasi dito ng malangsa, kaya nahugasan ng grabing hugas. Sa atin, isang hugas-hugas lang, okay na. Nauwas ko yung gamit kong nakain ko borgol. Nilagyan ko ng turmeric. Hindi ako kumakain ng rice. لما تاكلي بحط لك فاطمه That's it, inte? انا بس هو ما قالوا بغدينا برا عشان تنتم. اصلا عيب لما انت تاكل واحد وفي ناس صح؟ لازم تعزم أيوة. يعني انت لو في فلبينيين بنات هنا مش هتقول لهم تعالوا غدوا معايا صح ولا غلط؟ صح. عشان يوم الجلسة. يعني صديق فلبيني يعني لو تجي وانت قاعده تاكل الوقت كده مش هتقول له تعالى كل معايا بدك تبع فلبين أكل حي. طب والله كويس عشان في شطه انت بتحط فيه شطه كويس لا ما بدك. الاكل الفلبيني ما بدك. انت حطيت فيه شطه قبل كده اكلته وين؟ بس واي ما بدي هاي كثير. عشان تعمل يعني تعبان. امبارح بنات وشباب كانوا شاربين ويسكي مين؟ بنات من السيارات من فلبيني؟ أردنيين يعني يمروا معاهم السيارات شاربين. وين هاي تبع ويسكي؟ فين؟ هنا لا أنا ملقته في الجزائر فيه بدك إياه بيجيبوا لك أنا عارفك إن أنت بس أنا جاب هاي تبع فلبين. أنت بتشرب أنت وين بتشرب؟ لا أنا بدي هاي تبع مال تبع هلو ما بدي هاي ويسكي مقايس تبع
أنا بداية اللو في سكر في ويسكي في سكر يعني؟ أيوة تبع أينب عنب؟ أيوة ده فرنسي ده. أنا ما بدي هاي تبع هيك الويسكي هيك تبع زي ده؟ ما بدي في كتير فلبينيين بيشربوا كتير. تمسك الجزيزة كده. أيوة ما بدي أينب في بس فراولة في تفاح هيك خلي بالك ابو مصطفى ده بيشرب. انا عمري ما شفتهاش. بالرغم ان يجي قدامي كتير يعني. يجي قدامي ويسك كتير. كيف أنت ترقم انا ما بحبوش اصلا، حرام. gusto ko daw ng whiskey. Bigyan niya daw ako. Sabi ko, dalhin ko sa Pilipinas. Thank you for sharing your friend. Hello Agri Vibes PH. Salamat for coming. Ano mo to, May? Ay, ko ang iniinom ko yung may mga flavor gaya ng grapes, apple, yung ano ba? Yung, ano ba yun? Ladies drink. Gusto mo hindi? Gusto mo dahil? Bakit tumutunog ang aircon? Agri Vibes, thank you. Let's connect together. PH. PH. You are Filipino? You are from Philippines? Okay, I will subscribe you. PH. Care. PH care. Subscribe kita. Sure. Naubos ko, ang dami kong kain dahil. Siguro mga ano yun, isang takal. Sarap. Balat. Hindi, ayoko din ng ano, nabubutog ng grabe. Mahirap mag-exercise. So, gabi nag-exercise ako, sumakit yung katawan ko. Natulog ko ba? Nag-exercise ako araw-araw pero hindi tudo. So, gabi natulog ko. Sumakit yung katawan ko. Kikay. Mayos ka, Day. Dahan-dahan lang, Day. Hirap magtakin. Mahirap magtakin, Day.
Kaya lang, kailangan i-maintain ang katawan. Pag walang asawa, maintain ang katawan. Yun na lang ang panglaban. Kontrabida ka daya. Yan mo nang malaki ang tiyan. Malaki ang tiyan, tas maliit ang puwet. Ew. Ilang months na ako hindi kumakain ng kanin. April, May, June, July. Oh. 4 months na. Hindi ako kumakain ng white rice. Yun Mm. وراح السن من عند الصديق هنا سلم الشباب تكون انت خلصت اكل يعني خلاص Hindi ko kaya, walang. Kaya mo yan, Day. Huwag mo sabihin, ako din, kala ko hindi ko kaya eh. Ang ginawa ko, burgol, Day. Kaya brown na rice, brown rice, or ano pa yung isa, basmati rice. Burgol yung kinakain ko, Day. Tapos brown bread. Nag-less ako ng 1 kilo. Lumit yung tiyan ko ng konti. Hindi pa pero totally maliit. Pag busog, bumabanat. Lumalaki pag busog. Hindi pwede kasing mas malaki yung tiyan sa dede, malit na. Malit na nga yung dede ko, tapos malaki yung tiyan. 5'1". Ay, weight ko, dati ako, 50, tapos naging 49, tapos ngayon, 48 na lang. Hindi, pag nagkakaedad daw, Day, pag 40 pataas ka na, kailangan mo mag-less ng weight. Kasi pag hindi ka nag-less ng weight ng 40, tataba ka na ng tataba. Hanggang pagtanda mo, mataba ka na. Pangit na, sabi ng doktor. Kung mataba ka 40 below, kailangan mo pag 40, magpapayat ka na, less ka na ng weight. Sabi ng doktor. Kasi once na mahirapan, papayat ka, pero mahihirapan ka ng magpapayat pag 40 above ka na. Ganon daw yun. Kaya, alhamdulillah, nung nag-41 ako, ang pangit na. Nag-51 ako ng weight. Pangit na, laki na ng tiyan ko. Gumaganon-ganon na pag naglalakad. Pangit. Tapos malit yung dede mo, malit yung puwet mo. Pangit. Kaya ang ginawa ko, exercise, pampalaki ng tiyan, pampaliit na. Ayan mo yung dede, maliit. May bra naman na may padding. 56 kilo. Oh, less than die. Pero kung matangkad ka, pwede na yan. Pero kung mababa ka, pag maiksi. Ako kasi 5'1". 5'1" kasi ako. Ay, yung 50 kilos, okay na yun. Kaya lang, 50, malaki naman ang tiyan. Okay lang sana kung 50, maliit ang tiyan.
50, basta malit ang tiyanday, ha? 56. 5, 5 feet. Dapat mga 49 ka lang, Day. Forty-one, 49 kilo ka lang o 47. Dapat ganun lang ang ano mo. Pineapple, di ko kaya, madaming food dito sa... Oh, dito din! Ang daming food din dito. Diyos ko. Makita mo lang mga ano dito. Ginagawa ko, Day, yung ibang pagkain, binibigay ko doon sa boy, sa lalaki namin. Helper. Dati, hindi ko naman tinatapon, more on food, seafoods kami, tapos masarap. Ito magluto si Madam. Wag ko. Patay na. Patay na. Bagay masarap. Ako kasi, Day, nagluluto ako, hindi na ako nasasarapan sa luto ko. Kaya ang ginagawa ko, Arabic food kasi yung tapos lagi kami, oo, di pwede. Pag-restaurant ka lagi. Maraming pampasarap yan ng food. Pampasarap na sa restaurant, maraming nilalagay na pampasarap. Kaya magpapay ang kain mo. Dapat control ka pag lumalabas. Pag kumakain sa labas, dapat control. Ako din, pag kumakain sa labas, control ako. Alba, chicken. Mga 2 peraso lang yan. Maliit. Masarap si food sa rice. Sarap talaga, seafood. Dito din kapag Friday at saka Saturday, minsan nag-order din sila galing labas. Pero nakokontrol ko yung kinakain ko. Marami talagang ang kanin namin, masarap din dyan. Japan rice. Sarap niya kumain. Sarap talaga yan. Pero hindi ka pa naman masyadong mataba eh. Yung kasama ko nga dito, 60 kilo. 58 din. Ay, 56 din siya. Parehas yung kasama ko dito. 49 naman kasi siya. 49.
Yung height niya, 4'9". Ikaw, 5'56". Parehas kayo ng kilo. Pero malalaki din ang mga ano niya, mga buto, mga pata, ganyan. Tapa, di ba? Tumaba din ako ng mga ganyan. Lalaki din ang mga pata ko. Mga ganito, lalaki din. Kasi yung nanay ko nung bata pa ako, ganito ang katawan nung bata pa ako nung college, high school, tsaka college. Nung tumaba siya, hala, lumaki na yung mga ganito niya. Parang imbodo na. Lumaki na yung puwet, lumaki na yung legs. Ako naman kasi maliit yung chan ko, nasa 27 na ang Uy! Good yun, good yun. Nice. Malalaki yung muscle mo. O di maganda. Sexy ka. Parang ganun ka. Mataba. Tapos maliit. Tapos mataba. Sana all sexy. Parehas tayo ng waistline. Sana all. Gusto kong ganyan. Malit yung charm. Tapos malaki yung dito niya. Bewang. Malaki yung, ano ba yun? Tight. Tapos malaki yung dito. Malaki yung dede. Nag-load din. Agay, mainit. صباح الصبح لا كان كتير Nag-loading ako. Nag-loading. Dito ako napuntahan.
Tanong. Andiyan na sila. Andiyan sila. May kasama ka pala dyan sa bahay niyo. O, dalawa kami, Day. Relatives ko din. Mga ano ko din. Kinuha ko. Dalawa kasing family dito. Doon siya sa anak, ako naman sa magulang. Pero ako taga-luto. Nakalinis doon sa taga-luto, linis doon sa kwarto ng amo ko mag-asawa. Siya naman linis doon sa kwarto ng anak. Ako sa mag-asawang nanay, magulang. Doon siya, doon sa anak. Yung anak kasi, hiwalay. Ay, wala ka na, Day. Doon siya sa anak, Day.
Pinausap ko na naman. Pinausap ko naman yung uusok. New photo and their story. Ay. Hugas time na tayo. Naghuhugas ka din, Day. Naghuhugas ka din. Gaya-gaya ka, Daya. Kakain pa pala sila ng burger. Nag-order ng shawarma. Kaya ako bababa na ako. Hugas time. Busog ako, Day. Dumating na yung mga amo ko, buti na lang tapos bago kumain. Hindi maaamoy yung niluto ko. Amoy isda, sardinas. Amoy baboy. Amoy baboy, amoy sardinas, amoy isda, prito, amoy itlog. O, diba? Pero hindi siya nangamoy dahil nagpaano ako ng tinapay. Nagsunog ako ng tinapay. Ay hindi siya amoy malangsa.
pangit ng ganito. Hirap. Ano? Laymex official. Ay, bakit pa na naman? Bago na naman yung ano mo. Ay, di ba yun? Ano yan, ninja? Ninja mo yan. Sis? Bago o bago na naman. Parang ano. Bakit wala kang jacket? Hindi ka naka-jacket na blue. So, ay talaga yung sabi mamol. Na? Babab. No. Bab. Bet? Tasker. Bab. Mag-shake sana ako ng avocado. Laymex. Nabusog na ako. Kasi uminom na akong tubig. Saan na yung ano? Wala. Magpausok tayo. Pausok tayo, magpausok. Para mabango ang ating dali lang. Pumapasok ka naman sa ilong ko eh. Dali lang. Oh. Pampalis ng masamang espiritu. Masamang espiritu, humayo kayo. May jacket pa na, ano, Laymex. Jacket, may jacket pa na. Kulay blue. Made from Jordan. Bango. Bango ang bango. Bango. Ay, mainit. Mainit. Ito yung pinausok ko. Yung tinapay. May utak. Sunog.
Nag-order sila ng pagkain. Mag-shake tayo ng ano. Kulang to. Ay, hello pa. Ay, okay naman na. Kaya ko hello. Shake tayo ng avocado. Avocado. Para healthy. Avocado. Pakapit ang ano to. Ang avocado makapit sa buto. So, kaya yun. May bata sa labas.
lagyan ng nuts, milk, milk powder. Milk powder, milk powder. Ayun na. At saka, bitaw ni Katlita. Zero. Zero calories. Luma. Kahalat na makaon sindang gabang kayo ng pagkaon. Pinakantinawan kita ni Ano? siya na kunilitan ng ano, malaya. Ning anak?